Hello! Nandito tayo ngayon para tulungan yung tropa natin na mag-change oil tsaka gear oil din sa kanyang Mio Soulty. Okay. Watch this, guys. Pag naigpit na, ayan, at hintayin natin yung langis na maubos. Hintayin ang flat screw, at itutusok natin dito. Tapos pihitin natin pa kaliwa. Natin pakaliwa. Yan, para okay. Kamay na natin. Salain lang natin ng select. Ayan, select na walang lawan. Yung bubuksan natin, so takpan natin ang basahan para hindi masira tong plastic. So pakaliwa. Nice deal. Natakpan na natin yung ating sa makina at sa gear oil. So maglagay na tayo ng ating langis ngayon. Lalagay na natin yung mga langis. Wala na akong video kasi naubusan na ako ng memory. So maraming salamat guys sa panonood. So like, subscribe. Okay, thank you. Mio Soulty, change oil tsaka gear oil. Ride safe mga paps.